didn't even get to cross. So, good day everyone, no? So, yun, kasama niyo naman ako para dito sa ating ginagawa dahil quarantine ngayon. Ha? Ilo-lower natin yung front shock natin. So, kailangan muna nating igitna. I mean, kasi wala namang center stand to, kaya gagamitan natin ng jack para umangat yung harapan ng motor natin and maayos nating maluwagan yung mga tornilyo na nandito. So, kailangan mo munang luwagan yung mga tornilyo tulad ng ginagawa ko ngayon. Yan. So, dahil niluluwagan ko ng pack nito, kailangan yung lagyan ng medyo lambing, no? Pwede nyo naman tanggalin na lang itong tornilyo to, no? Pero kung ako sa inyo, pag dito nyo tatanggalin is kailangan itabi nyo talaga, kasi pag yan nawala na, kung mahirap makakahanap nyan, ayan, no? Ganyan yung pag-ikot pa sosyal. So, yan. Pag natanggal nyo na tong dalawang tornilyo nasa harapan, susunod nyo naman yung mga tornilyo nasa gilid ng manubela and etong nasa baba. So, itong nasa baba na to is dalawa yung tornilyo. Dalawa sa kaliwa, dalawa sa kanan, and bali 4 na tornilyo yung nandito sa ilalim ng shock. So, ito, yan. Hindi mo siya kailangan tanggalin. Kailangan mo lang siyang luwagan ng maluwag. Para in case pag nawala, delikado yun. Yan, kailangan yung medyo may curve na alel. Yan, alel ba yun? Alloy? Basta yun yung tawag dun. Hindi ko alam tawag sa tools na yun. Basta kailangan medyo baliko. Huwag yung diretso. Kasi guys, pag yung diretso, mahihirapan kang sungkitin yung tornilyo na yun. Kaya kailangan yung nakabaliko talaga, no? Tapos, pag naluwagan mo na yung sa kaliwa and pati sa kanan, etong dalawang yan, ito yan. Yung sinasabi kong dalawa. Kailangan mo maluwagan yan. Ang gagawin mo naman ngayon, yung shock, kailangan mong pwersahin. Hindi naman totally yung pwersahin. Parang ganito lang guys. So, iangat mo lang siya ng ganyan. Yan. Pwersahin mo lang ng konting-konti pataas. Huwag mong bibilayin guys. Kailangan kasi pantay yan. Kung hindi mo siya mapantay, makikita mo rin naman. Tignan mo na lang. Yan. Makikita mo guys na parang umaangat yung harapan. Pag nakita mo na medyo umangat, ibig sabihin nun effective guys. Yan. Tulad ng ganyan. Ibig sabihin nun, gumagana yung ginagawa mong pag-angat. Pero may technique dyan guys, no? I-abante nyo ng konti and biglayin nyo yung preno. Kusa siyang bababa tulad ng ganito nangyari sa akin. Ayan, yan. Sa sobrang preno ko, ayan, umangat. Napwersa masyado. Kaya yan, kung ganyan gusto nyo para maging hayabusa yung itsura ng motor nyo, pwede nyo namang gawin, no? Yan. Ganyan kababa yung nangyari sa motor ko. So, yan. Diba? Parang hayabusa na kung titignan. Kung ganyan gusto nyo kababa, lagyan nyo ng lata. And ang ginawa ko nga guys is, pinukpok ko ng martilyo na goma. Ayan. Para magpantay. Kasi guys, no, pag pinukpok nyo ng martilyo na bakal yan, magagasgasan yung nasa taasan yan. Kaya pangit tignan. And kapag nakuha nyo na yung tamang taas na gusto nyo or baba is, pwede nyo nang higpitan yung mga tornilyo. Ang ginawa ko muna kasi guys is pinapantay ko mabuti. Bago ko higpitan is inuupuan ko muna yung motor para naman makita ko kung pantay ba talaga. Bago mo higpitan ng todo, kailangan saktuhin mo muna guys. And ang una mo higpitan yung nasa ilalim. Kasi once na sumakay ka, baka biglang bumagsak na naman yung shock mo, delikado na yun. So, ito, higpitan muna natin yung mga importanteng tornilyo. Dahil tapos na yung sa ilalim, ito naman sa taas. Yan. So, dahil nakuha ko na yung gusto kong taas or baba, higpitan ko na ng todo lahat ng tornilyo. Yan. Kailangan yung higpitan ng todo guys, no? Ang ginawa ko guys is, di ko na binaklas mismo yung shock. Kasi kay Sir Sigma Motorsiklo is binaklas niya. Ito naman guys is may ibang way naman. Itong ginawa kong way para di na magpaklas and less hassle. Pero pwede nyo gayahin kay Sir Sigma Motorsiklo para mas safe. Para pantay na pantay yung pagkakagawa nyo, no? Yan. Dahil tapos na, papakita ko sa inyo yung itsura sa harapan and kung ilang inch yung binaba ng motor natin, no? So, yun, samahan nyo na rin muna ako mag-ikot-ikot. So, let's go! Bam bam bam! So, ayan guys, kung napapansin nyo, natapos na rin natin yung ginagawa natin ngayong quarantine. Mag-a-attend muna tayo ng pagkain, no? So, tikita ko. Dito lang naman yun guys, samahan nyo na rin ako.
Pansit. So yun na guys, tuloy natin yung pinag-uusapan natin. Wala lang, siningit ko lang yun para humaba yung video. Tag 2 inches to guys, no? Yan, basta tag 2 inches to or 1.5, ganyan. Basta yun na yun. Madali lang naman siya gawin guys na sundan nyo lang yung itong mga tornilyo, ganyan. Ito sa gilid, ito. Yun lang, alisin nyo lang yun ng maayos. Tapos lubagan nyo na rin yung nasa baba ng shock. Tapos konting angat nyo lang naman pataas yun guys. Yun talaga nagagawa ng quarantine guys, no? Kung ano nagagawa, pero okay lang. At least nasa bahay lang ako. Kahit pa paano naman, medyo napaganda natin yung motor natin. Unang-una, na-underneath natin. Tapos pangalawa, na-lowered na natin ng mag-isa. Diba, dati kasi nagbayad pa ako sa mekaniko. Ngayon, mas madali na lang. Kasi guys, kung hindi nyo natatanong is, madali lang itong gayahin. And kung gusto nyo gayahin guys, no, yung mas malinaw na video, panoorin nyo kay Sir Sigma Motorsiklo. Ito yung pangalan sa YouTube, yan. Check nyo na lang guys yung mga video niya. Marami siyang mga video na about sa mga ganyan-ganyan. And matutulungan niya rin kayo sa paggawa ng mga ganyang video. Hindi ka naman pwede pag motor-motor bigla kasi may mga checkpoint din. Papagalitan tayo, yari tayo yan. Kuling parang tako. Nagsisimadalian na yan kasi may curfew na rin mamaya, no? Guys, panoorin nyo na lang yung mga ibang video ni Sir Jeff Manalac, no? Or mas kilala bilang Sigma Motorsiklo para sa mas magandang video and para maintindihan nyo, no? Yung akin kasi guys, no, ginaya ko lang naman kaya yun, wala kinintindihan. Magpapa-disinfect na rin tayo. Nabasa yung camera ko. Yung pinunasan ko lang guys. Refreshing. Yun, sarap. And so yun guys, pagdasal na rin nating lahat na sana matapos na rin to para naman yung iba na dyan, alam kong kating-kating na mag-ride, no? Gusto na mag-Maralac, miski ako gusto ko na rin kasi nga malapit na yung magpapalit ng gulong. Dapat nung mga nakaraan pa lang is nakapagpalit na tayo dahil quarantine na yun, naggastos ko yung pera kaya hindi natuloy. So yun, sana di na tumagal tong leching sakit na to, no? And sana mawala na rin, no? Kailangan guys na pag may ganyan, huwag nyong alagaan. Labanan nyo, ganun. Huwag tayong papatalo sa ganyan-ganyan lang. It's more fun in the Philippines nga, di ba? Kailangan positive ka lang. Pag may sakit kang ganyan, huwag kang magpapadepress kasi yun yung magtataong basta yun yung papatalo sa'yo. Kasi guys, kung negative ka sa buhay mo, yan, wala na. Pwede kang malapuan yan. Basta ang sabi nila, at masaya ka lang. Tawa lang kayo guys, no? Basta huwag ninyong isipin ganyan-ganyan. Basta sumunod na lang tayo. Ako ngayon, may natin naman talaga ako. Kumikot lang naman ako kahit konti kasi nga na-miss ko talaga. And pag-uwi ko, mag-alcohol agad naman ako. And ngayon, nakamas din naman ako habang naka-helmet. So yun, maraming salamat guys, no? Check nyo na lang yung YouTube ni Sir Jeff, no? Ayan, ulitin ko yan, Sigma Motorsiklo. Lalagay ko na lang din sa description yung website ng YouTube niya kung gusto nyo mapanood yung mga ibang video niya about sa paggawa ng mga mot-mot, lalo na sa mga naka-Sigma dyan. So yun guys, maraming salamat sa mga nanood. And please like, share, and comment, and subscribe na kayo sa baba. And yun, lagi magdasal sa taas. And maraming salamat. Peace, bye-bye. Didn't even get to